mamamayang magandang gabi po sa inyong lahat at kumusta na po kayo? Andito po ngayon yung ating Mama Yeps kasi mayroon po siyang bagong recipe na ipapakita sa inyo. Hello po Mama Yeps! Hello po sa inyong lahat. Magluluto po tayo ngayon ng banana rama. Ito na po yung ating mga ingredients. Una po itong ating hinog na saging, lumpia wrapper, langka, brown sugar, margarine, banana essence, cinnamon powder, pineapple juice, sesame seeds, powdered milk, cooking oil, at syempre po itong ating ram. Ito po yung ating gagawing sauce. So yan na po lahat yung ating mga ingredients na kakailanganin. Ngayon, ang una po nating gagawin ay babalutin po muna natin itong ating saging dito sa ating lumpia wrapper. So, parang gagawa tayo ng turon. So, ito na po. Ang saging po pala na ginamit, ang gagamitin natin dito ay saging na saba. So, yan, yung hinog. Napakasimple lang po nitong gawin. Babalutin lang po natin to lahat hanggang sa maubos po yung ating saging at pagkatapos po ay i-deep fry po natin. Ayan na po, natapos ko na pong nabalot itong ating saging. So ngayon ay i-deep fry na po natin. So yan, maglalagay na po tayo ng oil dito sa ating kawali. Ayan, at papainitin po muna natin bago natin ilagay yung ating nagawa na ng mga turon. Ngayon pong mainit na po yung ating oil ay pwede na po natin ilagay itong ating turon. Hinaan lang po natin yung ating apoy para hindi siya masusunog kaagad. Hintayin po nating mag-golden brown yung kanyang kulay. Tsaka natin hanguin. At pagkatapos ay isi-set aside mo muna natin dahil gagawin natin yung ating magiging sauce. Ngayon po ay simulan na po nating gawin itong ating sauce. So ngayon, mainit na po itong ating kawali. Lagyan ko na po ng ating margarine. Mga 3 tablespoons. Pero depende na po yan sa inyo kung gaano karami yung ilalagay mo. Hintayin lang po natin mag-melt yung ating margarine.
Ngayon po ay isunod ko na itong ating langka. Medyo lulutuin lang po natin itong ating langka. Isunod ko pong ilagay itong ating banana essence. Mga 1 tablespoon. Tapos hahaluin po natin. Ngayon, lalagyan na po natin siya itong ating cinnamon powder. Tansyahin nyo na lang po. Nasa sa inyo po yun kung gaano karami. Sunod ko pong ilagay itong ating pineapple juice. So, bali ito na po yung ating magiging liquid. Hindi pa tayo maglalagay ng tubig. Yan, papakuluin po natin to siya hanggang sa medyo malanta or maluto po yung ating langka. Ngayon pong kumukulo na yung ating sauce, ay pwede na po nating ilagay itong ating ram. So, lalagyan ko po siya ng mga 2 tablespoon. Ito po yung nagbibigay lasa dito sa ating sauce. Hindi po siya nakakalasing kasi pag yung ram or alcohol ay niluluto, bali mag-evaporate po yung kanyang alcohol content. So, yung natitira po ay yung flavor na lang niya. Sunod ko pong ilagay itong ating sugar. 1/2 cup po ito. Haluin po natin. Hintayin po nating maluto yung ating langka at saka magiging sticky po yung ating sauce. Tsaka natin ilalagay dito yung ating naprito na ng mga turon. So yan, ilalagay ko na po itong ating naprito na ng mga turon kanina. Ayan po, bubuduran po natin ang ating sesame seeds. Dahil medyo nagtuyo na po yung ating sauce. Sahaluin po natin siya ulit para malagyan lahat ng sesame seeds. So, ayan na po yung ating banana rama. Nagkuha lang po ako ng konti, hindi ko po nilagay lahat. So, ngayon, lalagyan po natin siya ng ating toppings ng powdered milk sa ibabaw. Ayan. Ready na po yan. Pwede na pong kainin. Ito na po mga mamamayang ang ating banana rama na ginawa ng ating mahal na Mama Yeps.
At ngayon po ay meron lang po akong gustong i-shoutout. Ngayon po ay gusto ko lang pong i-shoutout itong si Sintodio. Oops. Yan po ang kanyang channel. Sana po ay puntahan nyo siya at suportahan nyo rin ang kanyang channel. Kagaya ng pagsuporta po ninyo sa aking channel. Ngayon po ay ito namang si Linojkan ang aking gustong i-shoutout. Yan. Pakisuportahan nyo na rin po ang kanyang channel. Puntahan nyo na po ngayon. Yan, magaling po siyang mag-tutorial ng ukulele. Ngayon po ay magpapaalam na po ako sa inyo. Yan na po ang luto ng ating Mama Yeps. Sana po ay subukan nyo ang kanyang recipe at sana ay magustuhan nyo rin po. Maraming salamat po sa inyong panunood at palaging pagsuporta po sa aking channel. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!